Ligtas ng nasa 160 pasahero ng sumadsad na eroplano ng Korean Air sa Mactan, Cebu International Airport. Pero dahil po sa insidente, napurnada ang biyahe ng mga pasahero. Kinansela muna kasi ang operasyon ng paliparan hanggang ngayong araw. Si Karen Villanda sa report. Sirang-sira ang ilalim na bahagi ng Airbus A330 na ito mula sa Incheon, South Korea matapos sumadsad sa runway ng Mactan Cebu International Airport. Ayon sa Mactan Cebu International Airport, ligtas naman ang 160 pasahero kasama na ang 11 cabin crew. Pero ang pagkakapalandra ng eroplano sa runway nagdulot ng kabi-kabilang canceled flights patungo at paalis ng Cebu. Si Tatay Dario kasama ang kanyang asawa at kaibigan na pabiyahe na sa ng Cebu para sa Undas. Sabi nga nila na nire-revoke na namin para mga sabi pag maalis na yung eroplano doon na nakasadsad sa Cebu, iyon ang tendency na makatuloy na kami sa aming hintayin na lang talaga namin dito. Talaga? Kahit hanggang alas 12 pa ng kinabukasan? Oo, ganun talaga. Bakit sir, ayaw niyo na bumalik? Siyempre, panibagong gastos na yun. Kasi yung naghatid sa amin, umuwi na eh. Si Jemar natuloy ang biyaheng pero imbis na sa Cebu ang lapag ng kanyang eroplano, pumayag na siyang mariroute sa Dumaguete. Aniya may meeting kasi siyang hinahabol. Hassle kasi gastos na naman ang pamasahe. Dumaguete papuntang Cebu. Land trip na naman. Itinuturing force majeure ang nangyaring pagkakasadsadang eroplano sa Mactan, Cebu International Airport. Kaya naman binigyan ng opsyon ang mga pasaherong i-rebook ang kanilang biyahe na walang binabayaran o di kaya ang iba ay pumayag ng i-reroute ang kanilang biyahe sa Dumaguete at Bacolod. Sa anunsyo ng Philippine Airlines, pwedeng i-rebook ng mga pasahero ang kanilang biyahe sa loob ng 60 araw. Ilagay sa travel credit ang kanilang naging pasahe o di kaya ay i-refund. Ganon din sa ibang airlines. Ang AirAsia Philippines naman, idiniretso na muna sa hotel ang mga pasaherong mula sa Incheon at na-divert ang paglapag ng kanilang eroplano sa NAIA. Challenging para sa amin kasi ang Cebu ay major hub para sa AirAsia. So meron tayong mga flights na patungo ng Cebu galing Maynila at merong mga originating flights mula Cebu patungo ng Cagayan, may patungo ng Incheon, meron tayong mga flights na patungo ng Katiklan from Cebu. So medyo challenging ito sa amin in the sense na kinakailangan naming mag-adjust ng mga flight schedule. Sanay naman kami dito. Humingi naman ang paumanhin ng Korean Air sa abalang idinulot ang kanilang sumadsad na eroplano at nagsasagawa na raw ng investigasyon sa dahilan ng insidente. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.